kabaro no natin nagian nga na maligyag sabon mga kabaro no. Kato kung makita na to sa FB nga sabon nga mahal day kayo hatag daw. Boss, usa na boss? Usa man na? Hindi ka pa pala bigyan? Oh, hindi pa sir. Promo lang sir. Uy. May palibre lang po kami sa one set sir. Pag nakabili po kayo, may makukuha po kayo libre. Uy, ano yung libre yan? Ito po. Tagpila po siya. Ayan po, pag nabili nyo po ito, makuha nyo po yung libre nyo. Ang price niya po 398 pesos. Tapos anong libre? Ito po tatlo. Jesus, kamahal. Wala naman pong mahal, promo lang po. Promo. Patas na po kami sa market. Sa market, pag bumili ka, Kung saan siya nga sabon? Ayan po, Pure Blight, yung dating Mr. Clean. Uy, grabing presyo ba no? Pero dili ka estudyante. Po. Dili ka estudyante. Okay. Bili lang po guys. Sige. Niagi lang ko, may kamahalan man. Sige, kahit 298 ka na sir. Sige. Para matulungan mo lang ako. Nangano ba? Naunsa ka? Nano ka para tulungan? Po. Nano ka Para tulungan? ito po, para makaupo na po ako. Sige. Taga saan kayo? Po, taga Digos lang po kami. Digos kayo? Ba't Tagalog ka? Dako lang po kami ng Maynila. Saan ka sa Maynila? Sa Caloocan. Caloocan, okay. Sige. Sige po, salamat. Sige po, salamat ha. Sana sa susunod makabili ako no? Sana nga po. Oo. Sana ba no? Sa sunod? Sige, ingat kayo ha. Sige po, salamat. Sige. Right safe. Sige. Daghan ni sila kabaro, no? Gikag daw nila Digos. Kabaro. 398 talagang. Okay, thank you. Thank you. Salamat ha. Kasi mahal ko sa board. Siguro uwi mo tong paliton kabaro no? Uwi mo tong paliton nara sa mga 50 pesos no? Pero kaya ka mahal eh. Nasa libre. Kung mapalitin mo tong isa nila ka item, tapos ay libre nga gamay. Grabe presyo. Diyos ko, naabot na gid sa Davao tong sa Manila god kaya may gani kaya wala sila kay ID na ako no, kamag-anak ni. Nga parin